Ang bahay ng walang hanggang pagmamahal. Sa isang malayong lalawigan, may apat na magkakaibigang hindi mapaghiwalay. Si Happy, isang mabait at mahinahong panda. Si Hap, ang kanyang munting anak. Si Yipi, isang malakas ngunit mabuting pusong gorila. At si Yi, ang masayahing anak ni Yipi. Araw-araw, sabay-sabay nilang nililibot ang kanilang tahimik na bayan, puno ng tawanan at simpleng kaligayahan. Isang maaraw na hapon, habang naglalakad sila sa paborito nilang parke, may napansin silang kakaiba. Isang matandang pusang itim ang nakatayo sa gilid ng daan, suot ang luma at kupas na damit, mistulang isang pulubi. Lumapit ang matandang pusa at puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. "Huwag kayong dadaan sa abandonadong bahay sa gabi," babala niya. "May masamang mangyayari kung gagawin ninyo." At bago pa sila makapagtanong, bigla na lamang siyang umalis at nawala sa paningin. Nagtinginan ang magkakaibigan. Nagkibit-balikat sila at inisip na baka kakaiba lamang ang matandang pusa. Nagpatuloy sila sa kanilang kasiyahan, hindi namamalayang gabi na pala. Sa pag-uwi nila, napagtanto nilang kailangan nilang dumaan sa abandonadong bahay na binanggit ng matandang pusa. Ang bahay ay matangkad, ngunit sira-sira, napapalibutan ng matataas na dama at malalaking puno. Bigla, isang kalawanging nalata ang lumipad mula sa dilim, muntik na silang tamaan. Nagulat sila at agad na tumingin sa paligid, ngunit walang tao. Inisip nilang may batang nangaasar lamang, kaya't dali-dali silang umuwi at ligtas na natapos ang gabi. O iyon ang akala nila. Kinabukasan, kinandag ni Yipi si Happy na bisitahin ang kanilang kaibigang koala na natitira sa kailaliman ng kagubatan. Kasama sina Hap at Yi, tinahak nila ang makitib na daan sa gubat. Maya-maya, biglang lumitaw muli ang matandang pusang itim. Tahimik niya silang tinitignan at saka muling nawala sa matataas na dama. Pagdating sa bahay ng koala, masayang naglaro ang mga bata sa ilog habang nagkwekwentuhan ang matatanda sa tabi ng apoy. Biglang dumating ang matandang pusa. May dala siyang mga prutas. Nagulat ang panda at ang gorila. "Nagsusunod mo ba kami?" tanong nila. Marahang tumawa ang koala. "Hindi," sabi niya. "Kasama ko siya sa bahay. Dito kami magkasamang natitira." Napahiya sina Happy at Yipi at agad humingi ng paumanhayin. Inanyayahan nila ang matandang pusa na makisali sa kanilang usapan. Tinanong ni Happy ang tungkol sa abandonadong bahay. Napabuntong hininga ang matandang pusa. "Matagal nang walang natitira roon mula pa akong bata," wika niya. "Walang nakakaalam kung sino ang tunay na may-ari. Sabi ng mga tao, may mga multong nagpapakita tuwing may nagtatangkang pumasok. Kaya iniiwasan iyon ng lahat kapag gabi." Mabilis lumipas ang oras at muling dumilim ang paligid. Sa ilalim ng maliwanag na bilog na buwan, naglakad pa uwi ang apat na magkakaibigan. Muli nilong dinaanan ang abandonadong bahay. Bigla, isa pang kalawanging nalata ang ibinato. Sa pagkakataong ito, malinaw na galing ito sa loob ng bahay. Huminto si Happy. Gusto na niyang malaman ng totoo. Takot na takot si Yipi, ngunit habang nag-aalinlangan, pumayag siyang sumama. Lumapit sila sa bahay. Binuksan ni Happy ang kanyang flashlight. Tahimik ang loob, madilim, walang galaw. Hanggang sa unti-unting bumukas ang pinto ng bahay, mag-isa. Nanginig sina Yipi at ang mga bata. Pinakalma ni Happy ang lahat. Itinutok niya ang liwanag sa bukas na pinto. Isang kumikinaping na anyo ang dahan-dahang lumutang labas. Isang multo. Tinitingnan sila nito at biglang tumawa ng malakas. Nagsisigaw sa takot sina Yipi at Yi at tumakbo palayo. Iniwan ng mga panda. Mahigpit na kumapit si Hap sa kanyang ama. Naninginig sa takot. Bagamat natatakot, nanatiling matapang si Happy. Yakapos ang kanyang anak. Pumasok sila sa loob ng bahay. Biglang nagliwanag ang buong silid sa kakaibang liwanag. Mga sirang kasangkapan, makapal na alikabok, at bulok na dingding ang bumungad sa kanila. Sa itaas, muling lumitaw ang multo, umiiyak ng marahan at lumutang paitaas. Sinundan ito ng mag-amang panda. Sa ikalawang palapag, nakita nila ang dalawang kalansang na nakaupo sa isang mahabang bangko, isang lalaki, isang babae. Sa harap nila ay isang lumang litrato ng masayang pamilyang pusa, isang sulat at isang walang lamang bote. Pinulat ni Happy ang sulat at binasa. Noong unang panahon, may isang mayamang pamilyang pusa na nanirahan sa lungsod. Ang kanilang nag-iisang anak na babae
ay nagkasakit ng malubha, isang sakit na walang lunas. Alam ang kanyang kapalaran, hiniling ang batang nagugulihin ang nalalabing araw sa isang tahimik na lugar, malayo sa mga tao, kasama lamang ang kanilang mga magulang. Tinupad ng mga magulang ang kanyang hiling. Sa loob ng ilang panahon, namuhay silang masaya sa liblib na bahay. Hanggang sa pumanay ang kanilang pinakamamahal na anak. Inilibing nila ito sa likod ng bahay dahil sa matinding lungkot na walan ng gana ang buhay ang ina, at pumanay rin habang nakaupo sa bangko na kinalalagyan pa rin ang kanyang mga labi. Ang ama, wasak ang puso, ay sumulat ng kanyang huling liham. Ang kanyang hiling na kung sino man ang makakakita sa kanila ay ilibing silang mag-isa sa tabi ng kanilang anak. Matapos isulat ang liham, uminom siya ng lason at sumama sa kanyang pamilya sa kapayapaan. Ibinalik ni Happy ang sulat, puno ng lungkot at pag-unawa ang kanyang puso. Unti-unting naglahaw ang multo. Sa wakas, nakatagpo ng kapayapaan ang huling araw. Kinabukasan, bumalik sina Happy, Yippy, Hap at Yi na dala-dala ang mga bulaklak. Maayos nilang inilibing ang mga magulang sa tabi ng kanilang anak. Tinupad ang huling hiling ng ama. Mula noon, ang abandonadong bahay ay hindi na kinatatakutan. Hindi na ito lugar ng dilim, kundi lugar ng pagmamahal. At mula noon, ang bahay ay tinawag na ang bahay ng walang hanggang pagmamahal.